What's up? What's up guys? Hi! Ako nga pala si Mr. Everywhere. So guys, kamusta kayo dyan? Sana ay ayos lang kayong lahat dyan. At siya nga pala guys, ngayong araw ay tuturuan ko kayo kung paano gawin ang DALGONA COFFEE. So guys, kung gusto nyo matuto, tara, panoorin natin ito. So ito nga ang ating mga ingredients. 2 tablespoons of coffee, 2 tablespoons of white sugar, 2 tablespoons So guys, ito na nga po yung ginawa nating DALGONA coffee. Makita nyo, napaka-creamy na guys. So guys, tikman na natin. Sarap. Ayos na ayos sa panahong malamig. So guys, hanggang sa muli. At kung bago nga pala kayo sa aking channel, huwag nyo kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell button para updated kayo sa mga bagong videos na aking gagawin. So guys, hanggang sa muli. Paalam!